Nikotin. Alam mo ba na ang nikotin ay isa sa pinakamapinsala at matoxic na substance na nadiskubre? Subalit, ano nga ba ang nikotin? Ang nikotin ay isang alkaloid na namatatagpuan sa nightshade family. Ang nikotin ay isang nakaka-addict na droga. Ayon sa American Heart Association, ang nikotin ay nagtutulak sa iyong utak upang mas lalo mong gustuhin ang pagkonsumo nito. Ang regular na pagkonsumo nito ay magre-resulta sa pagtaas ng blood pressure, pagtaas ng heart rate na maaaring mauwi sa stroke, heart attack, pagkabingi, problema sa mata tulad ng glaucoma, macular degeneration, katarak at marami pang iba. Ayon sa isang pag-aaral na ginawa ng Center for Disease Control and Prevention, may ilang mga pagkain tayo sa araw-araw na nagtataglay din ng nikotina. Marahil ay may konting ideya ka na kung anong klaseng pagkain ito. Ang nikotin ay ginagamit ng halaman para maitaboy ang mga insektong nakapaligid dito. Isang pag-aaral na ginawa sa Max Planck Institute sa Germany noong taong 2004, inobserbahan nila na ikumpara ang coyote tabako na binawasan ng nikotina at sa coyote tabako na kumpleto ang nicotine level. At ang naging resulta ay halos kainin na ng mga insekto ang coyote tabako na binawasan ng nicotine level kumpara sa coyote tabako na kumpleto pa ang nicotine level. Sa katotohanan, noon ay ginagamit ang nicotine o potent neurotoxin sa mga paggawa ng insecticides. Oo, insecticides na ginagamit sa pagtapoy ng mga peste. Bago tayo magpatuloy, kung ikaw ay bago pa lamang sa channel na ito, ay pakipindot ang subscribe at bell button para ikaw ay maging updated sa mga bago pa nating mga video. At pagkatapos ng video ito ay kung nagustuhan mo naman, huwag mong kalimutan na i-click ang like button at i-commento ang inyong mga saloobin. Sa pagpapatuloy, unahin na natin ang pinakakilalang produkto na nagtataglay ng nikotina, ang sigarilyo. Ito ay nagtataglay ng kemikal na psychoactivo na kung tawagin ay nikotina. Gaano nga ba kataas ang nicotine content nito? Ang nicotine content nito ay nakadepende sa brand o klase ng sigarilyo. Ang pinakamababa sa isang sigarilyo ay 6 mg ng nikotina at ang pinakamataas naman ay 28 mg ng nikotina. At ang average naman na nikotina ng isang sigarilyo ay 10 hanggang 12 na mg ng nikotina. Sa paninigarilyo, hindi mo nilalanghap lahat ng nicotine content nito dahil lang iba ay nasusunog. Ikaw ay maaari makalanghap lamang ng 1.1 to 1.8 mg ng nicotine kada makakaubos ka ng stick ng sigarilyo. Kung sa isang pack ay may 20 stick ng sigarilyo at kung mauubos mo ito, ay makakalanghap ka lamang ng kabuang 22 to 36 mg ng nicotine. Una sa ating listahan ng mga pagkain pang araw-araw na nagkukontamina ng nikotin ay ang patatas. Sino ba naman ang hindi kumakain ng patatas? Madalas tayong mag-crave lalo na sa french fries, mashed potato, at kung ano-ano pa. Ang patatas ay kilala sa pagkakaroon nito ng vitamin B6, vitamin A, at potassium. Ang pagkain nito ng regular ay posibleng makabawas sa pagkakaroon ng heart attack at kasama ng mga cardiovascular benefits. Ito rin ay pwedeng makababa ng inyong blood pressure. Ngunit maaaring hindi lingit sa inyong kaalaman na ang patatas ay mayroong 4.3 nanogram ng nikotina kapag ito ay hinog. At ting na 42.8 nanogram naman kapag ito ay pasbong pa lamang. Ang balat nito ay nagkukontaminan ng nikotin alkaloid solanin para maprotektahan ito sa mga insekto. Pangalawa sa ating listahan ay ang kamatis. Ang kamatis ay kilala bilang mayaman sa potassium, phosphorus, calcium, vitamin C at foliate. At lingid naman sa ating kaalaman na ang pagkain nito ng regular ay nakakaganda ng ating kutis. Ngunit ito rin ay naglalaman ng nicotine alkaloid at mas tinatawag na tomatin. Ang kamatis ay mayroong humigit kumulang na 7.1 nanogram ng nikotina sa kada gramo ng kamatis. At habang ang kamatis ay nahihinog, ay unti-unti naman nababawasan ang nikotina na taglay nito. Ikatlo sa ating listahan ay ang mga tsaa ang pag-inom ng tsaa ay nakakawala ng stress para sa mga taong may hirap dito. Ang mga tsaa, lalo na ang green tea, ay kilalang maganda sa ating katawan sapagkat ito ay nakakapagpababa ng tsansa ng pagkakaroon ng heart disease, cancer at diabetes. Ngunit ayon sa pagsasaliksik na ang caffeinated, decaf, green tea at black tea ay mayroong kaunting level ng nikotina. At ang mga instant tea naman ay mayroong mas mataas na level ng nikotina kumpara sa mga brutis. teas. Kaapat sa ating listahan ay ang talong. Sino ba naman ang hindi mahilig sa talong? Lalong-lalong na tayong mga Pinoy. Paborito natin itong ilaga at partera ng masarap na bagoong. Madalas rin natin itong itorta, pangsahog sa pinakbet at gawing ensalada. Maganda sa kalusugan ang talong dahil sa taglay nitong fiber at nasunin na isa sa pinakamagandang pang-antioxidant. Ngunit alam nyo ba na ang talong ay ang pangalawa sa pinakamataas na level ng nikotina sa nightshade family? na mayroong humigit kumulang na 100 nanogram kada isang talong. Kung ikukumpara ito sa sigarilyo, sa kada 20 pounds ng talong ay katumbas ng pagithit ng isang sigarilyo pagdating sa level ng nikotinang nakapaloob dito. O 10 gramo ng talong ay mayroong 1 microgram ng nikotina na halos katumbas ito ng tatlong oras na exposure sa secondhand smoke. Ikalima sa ating listahan ay ang cauliflower. Hindi katulad ng kamatis at ang talong, ang cauliflower ay hindi miyembro ng nightshade family pero ito ay merong taglay na nikotina. Ang regular na pagkonsumo ng cauliflower ay maaaring magdulot ng magandang benepisyo sa ating pangangatawan tulad ng detoxification, protection laban sa cancer, proteksyon laban sa rayuma, ang cauliflower ay may taglay na 16.8 nanogram ng nikotina. Ang ikahuli sa ating listahan ay ang peppers and capsicums. Ang mga ito ay nagtataglay ng solanine at solanadine na parehong nikotin alkaloids. At ito ay mayroong humigit kumulang na 7.7 to 9.2 mg kada 100 gram of serving. Ilan lamang ito sa mga pagkain na mayroong sangkap na nikotina? Ikaw? Ngayong lingid na sa si iyong kaalaman na ang mga pagkain ito ay merong nikotina. Nagbago na ba ang pagtingin mo sa mga pagkain ito? Huwag kalimutan na i-like ang video at mag-iwan ng inyong mga komento. Pakipindot na din ang subscribe at bell button at makita-kita tayong muli sa mga susunod pa nating mga videos.